So let's start. This video is intended for us to have a review. At ito rin guys kung paano ko siya diniscuss sa ating mga Google Meet um, discussions. So didiscuss ko dito para at least kung gusto nyo siyang i-review, lalong-lalo na para sa mga hindi talaga nakaka-attend ng ating online meeting. So at least para pwede nyo siyang balik-balikan. At kung hindi ka talaga naka-attend, at least ito na yun guys. Kung paano ko siya pinaliwanag last meetings, no? Doon ko rin naman siya itatakal ngayon. So, Introduction to Information and Communications Technology, which is the first topic or the first lesson for our empowerment technologies. So, let's move. Before we describe yung ating information and communications technology as a whole, ihatiin natin siya sa dalawang major parts or to two major parts, for wherein the first part will be this, no? Information technology. So if we're talking about information technology guys, or IT, sabi dito, it is the term used to describe the items of equipment or hardware and the computer programs or what we call as software that allows us to access, retrieve, store, organize, manipulate, and present information by electronic means. So kung mapapansin nyo guys, no, neto sa kanan ninyo, yan, sa kanan ng screen, those are IT people, no, in a computer setup. Yan, so meron yung server and a computer. So if we're talking about IT guys, parang ganito lang yan, no? It is a combination of two technologies. So sabi dyan, there is a hardware technology, no, kung saan guys nagpe-pertain siya sa items of equipment. This item of equipments or these equipments, ito ay nagpe-pertain sa mga physical devices na ating nahahawakan. So most likely yung ating mga laptops, yung ating mga computers, yung ating mga cellphones, gadgets, like iPads, like tablets, no, kung saan guys ito yung mga technologies or the hardware technologies na yun nga, in physical form at nahahawakan natin. Guys, hindi ito yung mga hardware na pinagbibilan natin ng pako o kaya ng mga tornilyo. So hindi yun guys, hindi yun yung hardware na yun. So if we're talking about software naman, on the other hand, no, these are the computer programs na ini-install natin, na dina-download natin. So ang tawag din dito ay computer applications, no. Kapag ikaw naman ay nasa cellphone, tablet, or iPads, ang tawag na dito is mobile programs or mobile applications. So, itong mga software na to, hindi ito nahahawakan physically guys. So, ma-access mo lang siya, magagamit mo, ma-open mo, may install mo, mada-download mo using the hardware. So, ibig sabihin ba sir, si information technology or si IT, no, si IT is always equals to the combination of hardware plus software. So, yes guys. So, lagi silang magkasama. Parang ganito lang, no? Kapag sinabi nating hardware, yan, kapag sinabi nating hardware, guys, parang yan yung katawang lupa natin. Pag sinabi naman nating software, parang yan yung utak natin o yung kaisipan natin. No? So, kung walang hardware, walang katawang lupa, tapos puro software lang or puro utak lang, ibig sabihin, wala din, no? Bali wala kasi meron kang kaisipan pero wala ka namang naigagalaw ng mga body parts mo kasi wala kang katawang lupa. Kapag wala namang software tapos meron ka namang hardware o kaya wala kang kaisipan pero may katawang lupa ka, bali wala pa rin kasi walang magko-control ng mga nerves mo para pagalawin yung mga senses mo or para pagganahin yung ating mga senses at yung ating mga body muscles. So ganun siya. So ibig sabihin ba sir, si IT hindi siya mo-considered kapag hardware lang o kaya kapag software lang? Hindi naman sa ganun, no. So meron kasing mga industry or may mga works or jobs na tinatawag nating hardware specialist o kaya hardware engineers. Pero yun nga, hindi natin mapo-fully describe si information technology kung absent ang hardware tapos absent din si software, no, or either of the two sila ay wala. So kasi nga may mga work nga na software engineers lang, software specialist lang, o kaya hardware specialist lang. Pero part pa rin sila ng IT, pero hindi sila yung IT bilang isang buong
teknolohiya or bilang isang buong description. So, eto na. Lagi nyo tatandaan guys ha. Ito yung formula for para mas matandaan natin. IT is equals to hardware plus software. So, this is for the IT. So, yan na. So, na-describe na natin yung first major part of ICT. So, let's move. So, if we're talking about the second part, syempre, the second part will be the communications technology or what we called as CT. Kung makikita nyo dito on the right side, no? Ito yung mga signal tower, guys, na madalas nyong nakikita sa mga sa mga gitna ng syudad, okay, sa mga likod ng mga subdivisions because ito yung mga signal tower na tinatayo ng mga telecommunications company para makapag-provide sila ng signals for our SIM cards, yung mga cellphone signal natin, and also yung mga mobile data natin. So, sabi dito, communications technology, it is the term used to describe telecommunications equipment, no? Telecommunications equipment through which information can be sought and accessed. So, ibig sabihin, sa pamamagitan ng mga telecommunications equipment na yun, na napapaloob sa communications technology, nakakakuha tayo ng mga information or possible, nakakapagbigay din tayo. So, it's either you transmit or receive information. So, sa pamamagitan ng ating mga telecommunications equipment. Ano nga ba yun? So, yung mga telecommunications equipment, one of the samples doon is our telephone, yung mga telefax, yung fax machine. Yung fax machine guys, medyo hindi nyo na masyado tong na-encounter. So most likely kapag nagtrabaho kayo, possible maabutan nyo pa tong telefax technology. Pero itong modems, no? So these are example as we have our phones, faxes, modems, and also computers. So kapag sinabi natin modems, yan yung mga ginagamit nating modem sa ating mga bahay, enable for us to connect to internet. Like yung ating mga Wi-Fi modems, Wi-Fi routers, Wi-Fi servers or internet servers, and also our computers. Yan. So, ibig sabihin ba, sir, pag sinabi nating CT or communications technology, equal yan sa mga technologies or yan, sa mga equipment na tumutulong sa atin para makapag-communicate, no? So, yes, guys. These are the technologies or these are the devices, the equipment that help us to communicate. So, yun. So, ibig sabihin, meron na tayong description for IT. Tapos may description na tayo for CT. Then, let's define ICT as a whole. So, yan na. So, here is the information and communications technology or ICT. So, sabi dito, it collectively refers, no, kapag sinabi natin the word collectively, pinagsama natin, na dinidescribe natin ang mga technologies na to or the ICT itself, no? It refers to the technologies. Ano yung technologies na pinag-usapan natin kanina? We have our IT and also our CT. Both hardware and software, yan o, diba? So, andito na yung hardware and software. What is the hardware and software technology? This is the IT technology or the information technology. Sorry for the redundancy. So, yun nga. So, these are the technologies, yung ating IT or yung ating information technology or the hardware and software that gives us the ability bilang mga tao or that enables humans to communicate. Again, what are those technologies that helps us to communicate? Ito naman yung part ng CT or communications technology. So, overall, these are the technologies that gives us the ability to communicate with one another. So, ibig sabihin ba, sir, si ICT, no, si Information and Communications Technology, one main application of this is what we are doing right now, yung ating online class. Yes, it is one of the best example, no, or one of the best examples na binibigyan tayo ng pagkakataon ng ICT na magamit siya na talagang ma-maximize natin, no, yung teknolohiya ng informasyon at komunikasyon. So, para mas maintindihan natin, I'll open a Paint, yan. So, siguro pakita ko sa inyo kung talagang paano nga siya na pagdating sa explanation by images. So, I have here Paint. So, tulad ng sabi ko kanina, if we're talking about IT, yan. So, if we're talking about IT, sabi doon, nga pala, ito muna tayo. So, if we're talking about ICT,
ICT is a type of technology or a kind of technology, no? So, lagi mong tatandaan na kapag merong nade-develop or na-iimbentong teknolohiya, no? Lagi yang nagli-lead, no? Para tayo ay tulungan. So, itong mga technology na na-iimbento, technology na nade-develop through time, no? Lagi yan naka-intend para tulungan ang mga tao. So, saan nila tutulungan ng mga tao? Sa pamamagitan ng pagkamit ng mga hangarin o kaya ng ating mga tungkulin, no? Yung mga goal or task. So, sa ngayon, let's say, our goal or task for now is to have our online class. Yan. So, kaya ginagawa natin, no? Kaya ginagamit natin at talagang dine-develop natin ng teknolohiya ng information and communications is enable for us to be helped by it na tayo ay makapag-online class. So, ayun na. So, online class. Then, ito na tayo. So, sabi natin kanina that ICT is equals to IT plus CT. So, if we're talking about IT, guys, so alam naman natin ang IT is equals to hardware plus software. Diba? So, ano ba yung sabi ko kanina? So, ang sabi ko yung mga hardwares na to, guys, these are possible yung ating mga gadgets. So, sige. One good example of a gadget na alam natin, no, is our cellphone. So, let's say, I have a cellphone here. Yan. So, sa cellphone na to, guys, siguro, syempre, medyo lagyan natin ng aesthetics na. Yan. Let's say, it's the front camera. Diba? Tapos, lagyan natin ng konting, so, konting detalye para magmukha talagang cellphone. So, let's have there, lagyan ko ng yan. Diba? Ito yung madalas na itsura ng mga cellphone ngayon, no? So, yan. Yan. Tapos, lagyan natin ng ng lock sa gilid. Yan. Tapos, volume. Yan. So, lagyan natin ng volume ng konti. Yan. Up and down, diba? Volume up sa volume down. So, here's our example pagdating sa hardware, yung ating cellphone. So, paano naman kapag dating sa software? So, syempre, kailangan din natin mag-produce ng sample for our software. Ano nga bang software yung madalas natin ginagamit pagdating sa online class? Syempre, si Google Meet. Yan. So, si Google Meet, guys. Yan. So, pasensyahan nyo na yung mga dinadrawing ko. Pero, ito rin, guys, para gusto ko rin kasing magkaroon tayo ng idea. Paano nga ba natin maximize, no? Yung ating technology. So, let's say, yan yung logo, no? Logo ng Google Meet. So, medyo gagamit tayo ng yan. So, gamit tayo ng paint bucket. Yan. So, yan. So, let's have our yan na yung ating guys. Yan na yung ating software, yung Google Meet. So, ano nga ba yung mga software? Those are computer applications, mobile applications na ginagamit natin, no? Pagdating sa information technology. So, ibig sabihin ba, sir, the combination of our cellphone and yung combination ng cellphone at ang ating Google Meet is a great example of information technology? Yes. So, ito na yun. Both hardware and software that enables humans, no, to access or edit information. So, ngayon, meron na tayong sample ng IT. How about CT? CT is just like this, no? CT is, an example of CT is this. So, we have our signal tower. Yan, tulad ng sinabi ko sa inyo, diba? Ano nga ba yung mga telecommunications company na nandito sa Pilipinas? So, kung familiar kayo, actually familiar naman talaga kayo sa kanila kasi araw-araw natin naririnig yan, daming reklamo patungkol sa kanila kasi nga ang bagal ng internet ng Pilipinas. So, kung tutusin lang, ito talaga, real talk to napakabagal naman talaga ng internet sa Pilipinas. Mahal na, mabagal pa. So, syempre, bilang teacher ninyo or bilang instructor ninyo, bilang professor ninyo sa technology, sa empowerment technology, lalong-lalo na patungkol sa ICT, hindi ko na itatago yung realidad or dapat talagang real talk tayo, no, pagdating sa ganito, na talagang mabagal ang internet ng Pilipinas. Pero syempre, we are expecting and we are hoping na maging maayos to sa mga darating na panahon kasi nga itong online class, tingin ko magiging permanent na way na to sa pagde-deliver ng education. So, kasi sa ibang bansa naman, kahit sa Harvard, kahit sa Oxford, one of their means of education is the online class.
So, safe din siya. Actually, matipid naman talaga to no? Yung online class. So, sana ma-develop, maging mura internet, talaga para lahat makapag-aral. So, yan na. So, let's have communications technology. So, possible, ang example na ito is a communication tower that brings us signals, no? Lalo-lalo na yung ating internet signals. So, possible, ito yung ating mga mobile data and mobile data. So, yan. Most lang kasi gamit ko, guys, kaya medyo, yan, pangit yung sulat. So, this is mobile data. O kaya kapag pwede rin mga internet signals, no? Sa pamamagitan ng fiber lines, yan, sa mga linya ng internet, like DSL or yan, fiber optics. So, kapag dating sa bahay, mas kilala natin tong internet, no? Sa Wi-Fi. So, mas kilala natin yung internet na sa tawag na Wi-Fi or what we called as the wireless fidelity. Yan. So, Wi-Fi is wireless fidelity. Yan. So, sir, yan na ba ang kabuuan ng ICT? Hindi pa. No, ang kabuuan ng ICT ito. So, makinig So, nung nagkaroon ka ng hardware, nung nagkaroon ka ng cellphone, guys, ang intended mo lagi dyan, or ang intention mo lagi dyan, is to connect it in the internet. Regardless kung mobile data ba yan, or Wi-Fi, no? Pero, yun nga, the combination of hardware, plus the communications technology, nakakonekta na yung hardware mo sa internet. Then, nung nakakonekta ka na sa internet, guys, ang gagawin mo is to access or to download yung ating Google Meet. So, sir, eto na ba yung application? Mula hardware, napunta ka ng communications technology, then nagkaroon ka na ng software para mabuo natin yung cycle of information and communications technology. Yes, eto na yung kabuuan niya. Pero, lagi niyong tatandaan, no, para makompleto talaga yung hangarin ng isang teknolohiya, kailangan tutulungan niya tayong gumawa ng isang goal or ng isang task. So, ano yung task natin again? It is for the online class. So, ibig sabihin, gagamitin naman natin tong Google Meet enable for us to have this, no? Yung online class. Para, yan nga, enable for us to be educated, no? Yan, pagdating sa education. Yan. So, ibig sabihin ba, sir, ito na yung application ng information technology at ito na yung possible. Isa sa mga pwede nating gawing summary pag tayo ay nakikipag-usap or pagka pinag-uusapan natin yung patungkol sa information and communication technology. Yes. So, yan. So, yan. Alisin ko na. So, let's move. So, sabi rin dito, Information and Communications Technology or ICT, it deals with the use of different technology or communications technologies such as mobile phones or smartphones, yung mga telepono natin at internet, again, para ano? Para bigyan tayo ng abilidad na mag-locate, mag-save, mag-send at mag-edit ng mga information. So, ano nga ba itong mga information na to? Gaya ng sabi ko, these are our files. Ito yung mga files natin. Yung mga documents natin. Yan. Possible mga images, no? Yan, mga videos. So, anything na data or computer data na na-access natin sa ating hardware, no? So, pamamagitan ng mga software. Yan. So, ibig sabihin, marami palang saklaw ang ICT, no? Yes, marami. So, ngayon, bilang Pilipino, guys, gusto kong pag-usapan naman natin yung ICT in the Philippines. So, kung sino man yung may karapatan na pag-usapan anong lagay ng ICT sa Pilipinas, malamang tayo yun kasi tayo yung mga Pilipino, no? So, let's talk about the ICT in the Philippines. Number 1, sabi dito, several international companies dub the Philippines as the ICT hub of Asia. So, it is no secret that there is a huge growth of ICT-related jobs around the country, one of which is the call center or the BPOs. So, ano nga ba yung mga BPOs? Those are Business Process Outsourcing Centers. So, ibig sabihin pala, natawag ang Pilipinas bilang isang sentro or bilang sentro ng ICT sa buong Asia. Kung saan, guys, alam naman natin na ang Asia ang siyang biggest continent in the world. So, ibig sabihin talagang malaki ang industriya ng ICT dito sa Pilipinas. Yes, malaki talaga. At dahil yun sa kanila. Sino sila? Those are call center agents. So, ibig sabihin ba, sir, kapag sinabi nating call center agents, part din sila ng ICT? Yes, guys, they are ICT-related persons. So, ibig sabihin ba, sir, hindi dapat namin sila minamalit? Yes, no? Ang mali kasi sa mga Pilipino, guys,
masyado tayong judgmental. No? Pag sinabi natin mga call center agents, ay, mga call center agents lang yan eh. Mababa yung pinag-aralin nila. Kasi nga, diba, pwede kang makapag-apply bilang isang call center. Kahit ikaw ay high school graduate lang. Pero hindi yun ganun lang. No? Kasi pagka nag-apply sila guys, kailangan proficient sila sa English. Kailangan mapasa nila yung mga examination. Kailangan mag-training sila ng maigi. Kasi once na talagang, let's say, ma-regular sila sa trabaho at hindi nila alam yung pinag-uusapan nila, no? Ibig sabihin, mahihirapan sila na sagutin yung ating mga tawag. Lalo na kapag meron talaga tayong concern pagdating sa mga services na ino-offer ng kumpanya na nag-hire sa kanila. So, ibig sabihin, yun, no? Malaking bagay sila sa ekonomiya ng Pilipinas. So, pangalawa, no, bakit kaya itong mga international companies na to or mga foreign investors nag-invest sa Pilipinas? Kasi guys, isa lang ang reason, no? Because Filipinos are so adept, or let's say, tayo talaga yung nag-e-excel pagdating sa komunikasyon. Ibig sabihin, we can talk in English. Fluent tayo, nakakaintindi tayo. We could write and read English, no? And also we can speak in English. So ibig sabihin, dahil sa flexibility natin and adaptability pagdating sa mga languages, and also sa accent, di ba? So, tignan nyo. Kung mapapansin nyo, ang mga Pilipino, very flexible pagdating sa English accent, sa British accent, no? So, let's say, kapag, halimbawa ako, no, let's say, isa akong call center agent, tapos tatawag sa akin isang Amerikano. Pagkasagot ko, gagamit ako ng English accent, no? Or American English accent, kasi alam ko na Amerikano yung kausap ko. So, let's say, it's, diba, halimbawa, yan, nag-ring, tapos sasagutin ko. So, paano ko siya sasagutin? Let's say, good afternoon, this is Prince de la Cruz from Teletech Philippines. How may I help you, sir? So, possible, gagamit ako ng English accent. So, kapag ka-British accent naman siya, no, instead na good afternoon, magiging good afternoon. Diba, yun nga yung from Harry Potter, naging Harry Potter. So, kaya nating maging flexible pagdating doon. Kaya natin mag-iba ng mga accents. So, let's say, diba, pagka-Indiano, guys, kaya yung mga Indians, guys, although they are good in English, fluent sila, pero hindi, yung accent kasi nila, hindi, napaka-consistent ng accent nila. So, they always use their Indian accent. So, diba tayo mga Pilipino, kaya natin mag-iba. Sila hindi. So, kung mapapansin mo sa mga YouTube tutorials, no? So, diba, mapapansin mo kapag ka-Indiano yung gumawa ng video, ang mga naririnig mo is parang ganito, no? Okay, for today, I will teach you. Mga ganun, diba? Yung accent nila is the same. Although their English is good, or tama, no? Kagaya ng atin, yun nga lang yung accent nila is, yun, pang Indiano pa rin, no? So, that's why, mas pinipili ng mga foreign investors tayong mga Pilipino, no? Para mag-invest sila sa atin at tayo ay kunin nila bilang mga call center agents or mga agents ng mga BPOs nila. So, yun. So, next. And, so, sabi dito guys, no, sa kada 100 Pilipino daw, merong 107 cellphone or almost 107 cellphone. So, possible sa 100 Pilipino, meron 7 Pilipino doon na may sobrang isang na cellphone or dala-dalawang cellphone niya. So, ibig sabihin, no, it's very evident that we Filipinos are so addictive, no, or we are addicted to having gadgets or in having cellphones. Yan, totoo naman kasi kahit, diba, yung mga bata ngayon, ages 7 to 9 or kahit even mas bata pa, meron ng mga cellphone and may mga gadgets na, diba? So, dati, yung 7 years old, I was 7 and 8 and 9. Naglalaro pa ako ng text or pogs. Ngayon, wala na, no? So, lahat ng laro ngayon nasa cellphone na. So, tama tayo. So, sabi dito, no? In National Statistics Office or NSO, sabi ng NSO, noong 2010, no? Almost 20% daw yung employment population sa Pilipinas ay patungkol sa ICT. Ibig sabihin, sa kada 10 na Filipino workers or empleyadong Pilipino, 2 daw doon yung patungkol sa ICT or yung trabaho nila is tungkol sa ICT. So, ibig sabihin, almost 1/5 of the whole industry ng Pilipinas pagdating sa ekonomiya, no?
yung 1/5 na share is nanggagaling or coming from the information and communications technology industry. And that is huge kasi ang daming industriya sa Pilipinas, agrikultura, medical, 'di ba? Akademya o yun, pagtuturo or edukasyon, and marami pa. Next. So sabi dito, yan. So sabi dito, no, to add to the statistics, Time magazines, the self-help cities around the world, no, noong 2014, places 2 cities from the Philippines. Galing daw sa atin yung top 1 and top 9. So ibig sabihin tayo mga Pilipino, guys, talagang sobrang hilig natin mag-picture. So hindi naman natin maikakaila yun, no? So kasi dito sa Metro Manila, dito pa lang marami ng mga pasyalan. So possible itong top 1 and top 9 na to, it's either Quezon City, Caloocan, Makati, Taguig, no? Those cities kasi medyo marami talagang pasyalan. And tuwing namamasyal tayo, yun, doon talaga tayo nagpi-picture, nagse-selfie. So next, so sabi lang dito to conclude, no? With the numbers provided, there's no doubt that the Philippines is one of the countries, no, na nagbe-benefit talaga pagdating sa ICT. So bakit kaya? Diba? Sabi nga natin kanina, ginagamit natin ng information and communications technology pagdating sa pakikipag-communicate natin using our gadgets, no? Through our Wi-Fi, through our internet. And ang mga Pilipinong pamilya kasi, madalas guys, sa kada isang pamilya sa Pilipinas, meron tayong mga kamag-anak, meron tayong mga kapatid, no? Mga magulang na nasa ibang bansa. So, syempre hindi naman nauso ngayon yung mga love letters or yung mga written letters at papadala pa natin using yung ating mga sobre, di ba? So, ngayon, connect ka lang sa internet, go to Facebook or Messenger, video call. Then right away, kausap mo na yung ate mo, kausap mo na yung kapatid mo, yung mother mo or father mo kung nasa ibang bansa sila, no? At yung ibang kamag-anak nyo. So, that is one great help ng ating ICT, no, sa mga buhay ng mga Pilipino. So, the online system. So, dito na pala ako matatapos. So, guys, balik ako. So, ito na pala yung conclusion ng ating first topic, no? Dito ko na pala i-conclude muna. This is the first part of our first lesson. So, ipuputulin muna natin siya dito kasi dalawang part yung ginawa ko. So, dalawang part yung gagawin ko. Pag na-discuss ko na sa iba yung second part, then ilalabas ko na yung second part nitong lesson number 1. So, yun lang sa ngayon. The conclusion of this first part of our discussion, guys, is that ICT has always been there, no? So, habang tumatagal, dun siya nade-develop. At habang tumatagal, guys, mas lalo tayo nagbe-benefit pagdating sa ICT or pagdating sa paggamit ng information and communications technology. So, the good thing here is this, no? Bilang mga Pilipino, dahil tayo ay exposed sa mga communications and information technologies like cellphones, tablets, iPads. So, ang dapat talaga nating i-observe is yung paggamit, no? Kailangan i-monitor natin na tama yung paggamit natin. So lagi niyo tatandaan na kapag ginagamit natin 'to sa mga positibong bagay, then positibo ang mangyayari sa atin, no? So magiging positibo ang impact natin hindi lang sa sarili natin, kundi para sa mga taong nasa paligid natin. So lagi niyo tatandaan that what you sow is what you reap. O kung ano yung tatanim mo, yun yung kaanihin mo. So kung gagamitin mo yung teknolohiya na meron ka ngayon para sa mabubuting bagay, then babalik rin sa iyo mabubuting bagay. So syempre, no, kailangan natin guys na hindi lang tayo natututo ng mga technical pagdating sa teknolohiya gaya ng dinidiscuss ko ngayon. So kailangan may apply din natin to sa buhay natin, no? Hindi porke andaling magkaroon ng access sa technologies, no? Ganun-ganun na lang natin gagamitin. So dapat maging responsable tayo. At hangga't maaari guys, mag-explore pa tayo, no, ng mga bagay na makakatulong din natin or makakatulong din sa atin pagdating sa technology. So yun lang guys, this is the first part of this lesson. So thank you for listening and sana magamit nyo tong video na to at makatulong kasi hindi ko rin naman matiis na
hindi gumawa ng video patungkol sa first lesson natin or the first part of our lesson kasi nga may mga hindi nakaka-attend dahil yun nga, yun, walang load o kaya talagang tight ang budget, no? So, yun. Bilang alagad ng edukasyon, syempre, parang, 'di ba, konsensya ko naman na hindi kayong matuto. So, hangga't maaari, yan, gumagawa si sir ng ganito. So, very basic lang naman. So, gumamit ako ng OBS for the screen record para makita niyo yung presentation. And I use yung voice recorder ng cellphone ko. Tapos, edit ko na lang to. Yun lang guys. So, God bless, no? I'll pray na makatanggap kayo ng mga blessing na hindi nyo na-expect na makuha. So, kasi yun yung masasarap matanggap, no? So, always do your best sa lahat ng bagay. And yun lang. So, eyes out.